Okay. No, seriously.
Masaya pang nag-uusap ang dalawang babaeng ito sa Turkey. Nang biglang gumuho ang bangketang tinatayuan nila. Ano kaya ang lagay ng dalawa? Ang Aksyon Balita, umpisa na! Boracay, formal ng binuksan ngayong araw matapos ang 6 na buwang rehabilitasyon. Mga kasino, plano ng tuluyang ipagbawal sa isla. Customs Deputy Collector Lourdes Mangawang at kolumnistang si Mon Tulfo nagpalitan ng akusasyon tungkol sa pagkakasangkot sa illegal na droga. Mr. Lepengui is his benefactor. Nung nasa PNP pa, si General Loot, magkalaguyo sila eh. Paglipat kay Customs Commissioner Isidro La Peña sa TESDA, matagal nang nakaplano ayon sa palasyo. Pero banat ng ilang senador, nag-recycle na naman ang administrasyon ng tiwaling opisyal. Pang-hold up sa isang kumpanya sa Quezon City, Cotinaksyon. At Miss Paraguay. Hinimatay matapos ideklarang Miss Grand International 2018. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elected me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Dumoble na ang bilang ng mga turista sa Boracay sa unang araw ng opisyal na pagbubukas ng isla. Kabilang naman sa mga reformang gustong ipatupad sa isla ang tuluyang pagbabawal sa mga kasino rito. Para sa update ng Aksyon, live si Shaila Francisco. Shaila, kamusta ang day 1 ng Boracay? Lucci, Ed, kung makikita nyo sa likod ko ay nagsimula na yung party dito sa Catban Port para sa mga stakeholders bilang pasasalamat ito sa tulong nila para malinis at maisaayos ang Boracay. 3, 2, 1, 0! Malinis na Puka Beach at malaking sign na Boracay ang sumalubong sa mga turista sa opisyal na pagbubukas ng isla. Boracay is now officially declared open to all. Sa kuha ng drone, kitang-kita ang malinaw na tubig at maluwang na beachfront. Dumoble rin ang dating ng mga turista kumpara kahapon. Bago magtanghali, umabot na ito sa higit 1,000. Kabilang sa mga unang nakaranas ng ganda ng rejuvenated na Boracay ang mga kandidata ng Miss Earth. I've never seen such a clear water. I've never seen such beautiful white sands. Bagamat hindi nagpunta si Pangulong Duterte sa reopening ng isla, kontento naman daw siya sa naging rehabilitasyon. Is very pleased of what has happened in Boracay. The President in fact has commended the secretaries of the task force. Para sa lokal na pamahalaan, sulit ang 6 na buwang sakripisyo. Pinag-iisipan na ngayon na isara ang isla sa loob ng 1 buwan kada taon para makapahinga. Nanindigan din ang Boracay Interagency Task Force sa pagbaban sa mga kasino. Ang Department of Justice nagrekomenda ng executive order para formal na ipatupad ang no casino policy sa isla. Dahil ang konsepto ng Boracay is a family-oriented activity and not meant for foreigners or tourists who will come to Boracay not to enjoy the place but to engage in gambling. Nasa 157 hotels ang pinayagang magbukas sa isla simula ngayong araw. Pero tuloy-tuloy naman yung accreditation ng Department of Tourism. Samantalang, kaka-update lang sa atin ng Port Administration na sa 2,901 ang turistang dumating sa isla sa unang araw ng opisyal na magbubukas na ito. Kasabay nito, nagpaalala si Tourism Secretary Bernadette Puyat na maging responsable turista ang mga tao at sumunod sa mga environmental laws. Mukhang masayang-masaya dyan. Maraming salamat, Shaila Francisco.
Nagbabatuan ngayon ng akusasyon sina Customs Deputy Collector Lourdes Mangawang at ang kolumnistang si Mon Tulfo sa kung sino ang tunay na konektado sa illegal na droga. Umaaksyon si Mian Los Baños. Aminado si Attorney Lourdes Mangawang na kinabang din siya sa pera at iba pang benepisyo sa halos 3 dekadang pagtatrabaho niya sa Bureau of Customs. I am not a hypocrite. I am not a saint. Of course I did. There are so many perks when you are a collector. I have never been accused of extortion. Gumawa ng ingay si Mangawang matapos manindigang nakalusot sa customs ang mga drogang itinago sa 4 na magnetic lifters na natagpuan sa Cavite. Anya, nagpabaya sa trabaho si outgoing Customs Commissioner Isidro La Peña. There was really shabu in those magnetic lifters. He still insisted na walang laman, walang lamat. That is covering up for the drug smugglers. Sa isang Facebook post ng Lunes, sinabi ng kolumnista at itinalagang special envoy to China na si Mon Tulfo na alam ni La Peña ang tungkol sa shabu sa magnetic lifters pero hindi ito pinansin dahil sa isang babaeng opisyal ng customs. Ang babaeng opisyal daw ang nagpapasok ng droga sa customs base sa sources ni Tulfo. Nagselos lang daw si Mangawang sa babae kaya ibinunyag ang tungkol sa shabu shipment. Sa isang post, sinabi ni Tulfo na dati na ring nagpapalusot ng droga si Mangawang nung hepe pa siya ng extra unit ng customs. Ginawa raw niya ito para sa nakarelasyon na isang dating general ng PNP na mayor na ngayon sa Cebu at kasama sa narcolist ng Pangulo. Sa panayam ng News 5, tinukoy ng broadcaster ang nasabing ex-general. Nung nasa PNP pa, si General Luot, magkalaguyo sila eh. Napapalusot ng mga yung droga sa X-ray para doon sa mga kaibigan ni Luot. Itinanggi ito ni Mangawang. Sa katunayan, si Tulfo raw ang konektado sa isang Chinese drug lord. Ito po si Ramon Tulfo ay napakasinungaling. Galit ho yan sa akin. Mr. Lepenghui is his benefactor. And Mr. Lepenghui was known to be allegedly a drug lord during the time of President Erap. Sagot ni Tulfo, hindi drug lord ang kaibigan niyang Chinese na isa raw bilyonaryong businessman. Inaakit niya si Lepenghui. Binibigyan niya ng Viagra. Sabi ni Lepenghui, hindi ko kailangan yan. Nung hindi siya talaga niya naakit, ginawa niya ng istorya. Dati nang may sigalot ang dalawa, taong 2006, kinasuhan ni Mangawang si Tulfo dahil sa akusasyong may relasyon sila ni dating Finance Secretary Margarito Teves. Umaaksyon Mian Los Baños, News 5. Inalmahan ni Senador Ontiveros ang pagre-recycle umano ng Pangulo kay outgoing Customs Commissioner Isidro La Peña. Sagot ng palasyo, matagal nang nakaplano ang umano'y promotion ni La Peña sa TESDA. Umaaksyon si Romel Lopez. Tila walang sigla si outgoing Bureau of Customs Commissioner Isidro La Peña nang humarap sa media kanina. Kagabi lang inanunsyo ng Pangulo na ililipat na siya sa TESDA kasunod ng kontrobersyal na pagpupuslit ng shabu sa 4 na magnetic lifters sa Cavite. Sa kabila nito, masaya pa rin daw naman si La Peña. I'm glad with this opportunity that was given me by the President to serve in another field. Di maganda naman, okay naman, it's a promotion. Pero para kay Senator Panfilo Lacson, nadimot si La Peña pagdating sa tiwala at kumpiyansa. Banat naman ni Senadora Risa Hontiveros, pinatunayan lang ng Administrasyong Duterte na recycle bin ito ng mga korap at incompetent na opisyal. Sabi naman ng palasyo, matagal lang nakahanda ang promotion kay La Peña, napaagal lang daw ito dahil sa kontrobersya. Alam mo si Presidente, he wants to spare him from intrigue. Sinisiraan ang gusto eh. Nadali yung announcement, nadali yung promotion niya. Cabinet member na siya ngayon. Sabi ni La Peña, mananatili siya sa customs hanggang sa formal na ma-turnover ang posisyon kay incoming Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Handa rin daw siyang managot sa mga nakalusot na shabu. Prepared naman kayo din, sir? Yes, because I have done what should be done by a commissioner. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Arestadong isang dating sundalo sa buy-bust operation sa Parañaque City. Nahulihan ng grupo ni John Ven Arnaiz ng 1.3 million pesos na shabu at isang baril. Natanggal sa serbisyo si Arnaiz noong 2014 dahil sa kasong multiple murder. Posible raw na natutunan ni Arnaiz ang drug trade habang nasa kulungan. Ito tumutugma dun sa ibang mga
mga nahuli natin, yung paring mga nakakulong na mga dating mga sinasabi nating mga leaders ng involved sa droga ang siyang nagmamando ng mga transaksyon nila. Sila ang mga contact at nagpapagalaw dun sa mga galamay nila na nasa labas pa rin. Kootinaksyon ang pang-hold up sa isang kumpanya sa Quezon City. Ang isa sa mga suspect dati palang katrabaho ng mga biktima. Umaksyon si Ryan Ang. Kita sa CCTV ang tatlong naka-helmet na pumasok sa compound ng isang kumpanya sa barangay Tatalon sa Quezon City noong Martes. Diretso sila sa opisina. Doon, tinutukan nila ng baril ang 4 na empleyado at nilima sa mga pera, cellphone at laptop. Pinasok din nila ang opisina ng may-ari at pinabuksan sa katiwala ang vault. Kinuha nila ang 50 mil na cash at relong nagkakahalaga ng 2 milyong piso. Mabilis na umalis sa mga kawatan, sakay ng 3 motorsiklo na ang isa'y pag-aari pa ng empleyado. Ang pagnanakaw, nagawa sa loob lamang ng 5 minuto. Ayon sa testigo, kasabwat sa krimen ang sinibak na tauhan ng kumpanya na si Joel Cabanos. Nakita ko po siya sa tapat ng office namin na nakamotor, na may kausap pong nakamotor din po. Tinuturo po yung opisina namin. Kaso hindi ko po maintindihan kung ano sinasabi niya. Arestado sa follow-up operation si Cabanos. Nakuha sa kanyang laptop at cash na 8,000. Nasisanti raw si Cabanos dahil sa mga kinasangkotang anomalya pero hindi na kinasuhan. Dapat lang na panagutan niyo yung ginawa niyo para hindi kayo pamarisan. Dahil pagka mga tao mababait, inaabuso. Naaresto rin ang isa niyang kasabwat na nahulihan ng baril. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. Susunod, dating VP Judge Marbinay plano raw tumakbong Pangulo sa 2022. 2 babae sugatan matapos lamunin ng gumuhong kalsada sa Turkey. At coronation ng Miss Grand International nantala matapos himatayin ang winner. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. And there will be some minor revamps downstairs. Hihintay lang ako. Rolly is, I think, happy with the DSWD. Yun lang ang maano ko. But, you know, I said, it might be a redundant thing almost to, baka ayaw maniwala, nobody would believe us because we uttered it every day. But if there's anything that I would like to leave something, I mean just a little bit, it could be we cannot stop it actually, but we can reduce it to the barest minimum. So, said yung trabaho ng TESDA, it's quite something of it could be messy at times. But I'm sure your training as a military man, just like Dragar, would augur well for the country. And that's the reason why I said time and again, I have nothing against the bureaucracy. Pero pag gusto mong, if you want something done, and done fast, per your order, you get a military man. And if there are some misgivings about any orders coming from me, rest assured that I'm a lawyer, that I do not give illegal orders. You can be very sure that when I say do it and do it fast, do it, because that is what is utterly lacking in this country. Wala akong sa bureaucracy. They are bright, civil service eligible. Some of them have finished their PhD. But unfortunately, the 6 years term is not just really enough. You have to move fast. And I could cite to you the Maranao siege. I needed houses immediately, and we had a corresponding funding. But had I left it to the bureaucracy, it's either it's not being done until now, or without being offensive to anyone, sometimes the fundings
are lost along the way. It's always a Murphy's law. If anything can go wrong, it will go wrong. But my chances of being followed without corruption gives me the odds of the law of averages in my favor if these guys are in. I just let you know that most of them, I do not know them as a personal friends, but I know them as friends because almost all of them have been assigned to Mindanao for the many years that I was also the mayor and vice mayor and congressman of our place. God willing, if I finish my term, then I would have served my country for 40 years. I started as a public prosecutor. So yan lang ang ano ko. We will let me just to give Jagger also a chance. I am ordering the freezing of all section department units of the Bureau of Customs out. General Guerrero, you can have the personnel of, and I'm ordering the Coast Guard to provide the outer periphery, and you might want to utilize some departmental, I don't know, but I'll talk to you and leave it to your discretion. You know. Nagdesisyon ang Quezon City Council na huwag munang ipatupad ang pagtataas ng fair market value ng mga lupa at property sa lungsod. Kasunod lang ito ng pagbawi ng Korte Suprema sa temporary restraining order sa nasabing ordinansa ng lungsod. Sa panukalang inihain sa City Council, hindi muna ipapatupad hanggang 2019 ang bagong fair market value at ang kaakibat na pagtaas ng amilyar. Isinaalang-alang daw nila ang epekto ng train law at mataas na inflation. Titingnan daw ng LGU ang magiging lagay ng ekonomiya sa 2020 bago magdesisyon kung itutuloy na ang adjustment sa properties. Wala naman daw kinalaman sa desisyon nila ang darating na halalan. It's nothing political. It just happened. The ruling of the Supreme Court was, it was just recent. If the ruling came out early January, earlier, it would have been the same if the current inflation rate is about 6% then. Pinag-aaralan na ni dating VP Jojo Binay kung tatakbo siyang Pangulo sa 2022. Pero ang pagsabak niya sa darating na halalan paraan daw para huwag siyang malimutan ng mga tao. Maaksyon si Jovi Francisco. Sa programang The Chiefs ng One News, inamin ni dating Vice President Jejomar Binay na hindi pa rin siya makapaniwala sa naging pagkatalo sa presidential elections noong 2016. Yung resulta ng eleksyon, grabe naman yon. Naging number 4 ako. Maniniwala ka ba na 15,000 precincts zero ko? Hindi nyo iniisip na there were a lot of scandals linking you to corruption at that time. Well, it could have been a factor, pero hindi naman ganun kalaki dapat resulta. What exactly are you saying? Are you saying you were cheated in the elections? Yes, sir. Pero hindi na kayo nag-file ng ano. Sa kabila ng masaklap na nangyari, hindi pa rin niya isinusuko ang pangarap na maging Pangulo. Okay, let's get straight to the point. Are you running in 2022 for the presidency? 2022? Presidency.
That is assuming that there will be no federalism and whatever. Tila ito ang dahilan ng kanyang pagtakbo sa Kongreso sa 2019. Kaya ako sa nagkandidato pang congressman para matandaan pa ako na nandito pa ako, still serving the government as an elected official. Pero sa darating na halalan, 2 anak niya ang magbabanggaan sa pagkaalkalde ng lungsod. Ang reeleksyonistang si Abby ang sinamahan niya sa paghahain ng kandidatura. Pero nang tanungin sa issue, iwas pusoy na ang ama. I respect their candidacy. May edad na sila. You don't wanna reveal anything with regard to your leanings at all in this regard? It's a family secret, should we say? Next question, please. Para sa News 5, Jovi Francisco, we are One News. Tinaksyon ng lamunin ng gumuhong kalsada ang 2 babae sa Turkey. Masaya pang nag-uusap ang mga biktima nang mag-collapse ang kinatatayuan nila. Agad namang sumaklolo ang mga tao sa paligid at inalis ang mga tipak ng bato na dumagan sa 2 babae. Himala namang minor injuries lang ang inabot nila. Tagumpay sa isa na namang buwis-buhay na stunt ang binansagang French Spider-Man. Ang bad news, diretso naman siya sa presinto. Inakyat ni Aline Robert ang 700 feet na gusali sa London na walang safety harness. Pagdating sa tuktok, kumuhay pa siya sa mga tao. Pero may mga pulis nang nakabang at inaresto siya dahil sa pagiging public nuisance. Nakyat na ni Robert ang Eiffel Tower, Sydney Opera House at iba pang matataas na gusali sa mundo. Yun nga lang, madalas din siyang naaresto. Mga kapatid, lumakas pa po ang Typhoon Yutu na papasok ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. Nasa 400 kilometers po ang radius itong bagyo na papangalan ng Rosita. At mara itong makaapekto sa norte at sa gitnang Luzon, mga kapatid. Posible itong maglandfall sa Martes, sa Cagayan o Isabela, parang si Ompong. Magtataas po ng cyclone signal warning sa mga lugar na yan sa araw po ng Linggo. Mga kapatid, nauna na itong binayo ang Saipan kahapon sa lakas sa 280 km per hour pero bumagal yan, 185 na lang po siya ngayon. Samantala, asahan po ang malamig na panahon dahil nararanasan na po sa bansa ang hanging amihan mula po sa mainland China. Pero maiba tayo mga kapatid, kahapon po ang ika-11 anibersaryo ng pagbigay ng pardon ni dating Pangulong Gloria Arroyo kay Erap Estrada para sa salang plunder dahil 70 years old na si Erap daw noon. Si Erap ay naupo ng 2 kalahating taon habang si GMA naman ay siyam. Pero kung pahabaan ang terminong pag-uusapan mga kapatid, may mukhang walang tatalo sa 7 dekadang pamumuno ng King Bhumibol Adulyadej ng Thailand. Ang paghahari niya simula 1946 ay katumbas ang termino ng 12 Pangulo ng Pilipinas. Ngayon mga kapatid, ginugunita ang unang anibersaryo ng cremation niya at tuwagal yan ng 5 days. Mga kapatid, 88 years old nang mamatay si Hari Adulyadej pero wala siyang sinabi sa hari ng haba ng buhay sa Pilipinas na si Juan Ponce Enrile sa edad na 94 ay tatakbo pang senador. First is that right after the war, having freed from being a colony, well, almost of Southeast Asia, were occupied by the British, Dutch, and the Americans, we started to rebuild our nations. So with the rest of the world, so with Southeast Asia. Now, sometime after a few years, you could hear that the Philippines used to be the second, and now we are the last or second to the last. I just might remind my countrymen na ganito kasi tayo because we have to develop. And we need more than just the labor force and everything, and even the aid, the assistance. More than that, we need the vital resource
of the commodity, and it is oil. I don't know how God managed to calculate the distribution, but oil was given to Brunei, which is really awash with oil. So with Malaysia and Indonesia. The Philippines, none at all. The gas reserves seems to be very limited. The Malampaya is, I think, not making good. And the geothermal is not producing the desired results. And so you will look around. It might be good to just also move your eyes. You see the glass, the microphone, the paper, the lectern or rostrum, if you may, chairs, the carpets, the chandeliers. They look very nice. And even the food down there, waiting for us. Alam mo, lahat to, these things could not come into being by just working. We have to have this source of energy to move the machines, to move the equipments. It has to have power. And since then, industrial age of America and the rest, it's all oil. Every time there's an increase in the prices of oil, you can verily expect that by the next week, kasali na yung mga prices ng lahat. So, inflation is always there. And our trade balance, from the calculations anywhere and everywhere, even today, we always pay more than we sell. We import more, but we export just about a little. Good that there was a very limited market. China, who used to be maybe not mad, but irritated because of our stance. And the Americans should understand that we had to take that step. Literal na hindi kinaya ng nanalong Miss Grand International ang kanyang pagkapanalo. Pagka-anunsyo kay Miss Paraguay Clara Sosa bilang Miss Grand International 2018, bigla na lang siyang hinimatay. You guys gotta make some noise. Miss Grand International 2018 is Miss Grand Paraguay! Bago ito, nagbiro pa raw si Clara na parang ma-heart attack siya. Nagkamalay rin naman siya matapos ang 2 minuto at saka itinuloy ang coronation. Runners-up sina Miss India at Indonesia. Emosyonal naman si Miss Philippines Eva Patalinhug matapos mabigong makapasok man lang sa top 20. Maging ang pageant host na si Sian Lim, kinomfort na rin si Eva. Kahit natalo, feeling winner pa rin daw si Eva sa suporta ng mga kababayan. Nakshi, don't cry. It's okay. Nakshi, don't cry. You make us proud. You make us proud. Don't cry. You're still a queen.
Tagal rin nun. Kaya hindi ako sumasali sa beauty contest. Ako hindi. Alam ko hindi ako mananalo. At yan ang mga ma-action balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balita, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Edling Gar. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.